Ma'am, si Danica Empress Aninya. Pag-usapan naman natin ang tonsillitis. Kaya sa opening ito yung shinare mo, Ma'am, si Carls. Isa rin ito sa viral disease at nagkakaroon ang tonsillitis sa mga kabataan, mga babies din. Paano ba ito, Dok? Ang tonsil po natin ay isang panlaban ng katawan laban sa sakit. No, ano siya, nagki-create po siya ng white blood cells, gumagawa po siya ng mga pang-defense natin. Para pag may kinain tayo, uminom, meron pong ano yan, meron pong panlaban yan. Nakaabang siya ron. Ngayon, nagkakaroon tayo ng viral infection dyan, minsan dahil sa sipon, yung coronavirus. Pero nagkakaroon din tayo ng bacterial infection dito po sa tonsil na makikita nyo talagang may puti-puti siya. Tapos napakalaki, napakasakit, nana yun. No, lumalaban yung katawan doon. At pag paulit-ulit yon, yun ang tinatawag natin recurrent tonsillitis. Minsan tinatanggal po siya, minsan. Pero kadalasan ngayon hindi na masyado dahil alam nating meron siyang papel, no, doon sa ating paglaban sa infeksyon. So pwede pong viral 'yan galing sa sipon at mangyayari diyan, makikita nyo magang-maga, nahihirapan yung batang lumunok. Maaring lagnatin 'yan, magkakaroon ng mga kulani dito, no, nag-i-infection siya at saka walang ganang kumain kasi napakasakit ng lumunok. So ito po yung sinasabi natin tonsillitis na yan. Minsan pag merong viral, baka mapatungan ng bacterial na streptococcus. Yun po ang medyo delikado ng konti. Kasi yung bacteria po na yun ay maaaring makaapekto sa puso at makaapekto sa kidney. So, pag meron pong tonsillitis at may bacterial infection, binibigyan po yan ng antibiotic. Binibigyan siya ng antibiotic para labanan yung bacterial infection na yun. Yung may nananana yung tonsil na yun. Makikita nyo rin, may amoy yung hininga nung bata. At napag-usapan kanina yung toothbrush, itapon po yung lumang toothbrush, bigyan nyo ng bago. Palitan nyo yung mga toothbrush nila kasi nandun yung mikrobyo sa toothbrush. So, kailangan baguhin nyo ng baguhin yung toothbrush nila. Ano po yung hindi nagamit na toothbrush, Doc? Dahil hindi never, kasi Doc si Melay, never niyang nagagamit. Nagamit na rin ang Dokoy for the happiness na. Nakabaka ako na mag-guess naman natin. Masyado ka na mag-defensive. Ayun, toothbrush talaga yung tinanong niya, eh, no? Laulaw na ngayon ko, hindi na ako gumagana yung kuan. Kasi iniisip ko ito yung may sentimental value ako. Ano may iwasan, lalo na sa mga babies yun? Alam nyo, yung mga bagong panganak po, marami tayong nakikita, dinadala sa mga crowded areas, ano? Pagkabagong panganak po, wag muna niyong i-expose sa maraming mga tao. Kailangan po nila sunshine. Dalhin niyo po sa mga lugar na park, na mahangin, malinis po yung hangin, ha? Hindi yung sa labas lang na puro usok. Dalhin niyo po sila doon dahil yung sunshine, importante sa kanila. Yung malinis na hangin sa tabi ng dagat, importante po yan. Mabuti po para sa kanila yon. Okay. At laging maghugas ng kamay pag hinahawakan si baby. Oo. Huwag halik ng halik. Huwag halik ng halik sa mukha, ganyan. Pag may tonsillitis ka talaga, kailangan ba talaga lagnatin ka? Or kahit tonsillitis lang, wala kang lagnat? Kadalasan niya nagkakaroon ng lagnat sila. Lalo na pag magang-magana. Kasi infection na. Oo, tsaka makikita nyo yung merong butlig-butlig doon na puti o kaya yellow. Tapos nagpeplema na. No? Usually may fever na yan. So, totoo ba ito, Dok, na siyempre sa bahay lang, mumugan mo daw ng suka? Yung mga ganun daw. Ang pinakamabuti, tubig na may asin. Okay. So, suka, no. Ang buwag yung suka. Tubig na may asin. Naman, baka maasim masyado. Correct. Ayan, mga momshi, ang dali lang. Nung pang first aid, yung pang umpisang lunas, diba? Thank you for watching Magandang Buhay! For more videos, subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and click the I button.